Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's me, Brick. So for today's video is I'll be going to share with you my vlogs about our class in swimming and aquatics. So currently nandito kami ngayon sa Dilamar swimming pool, and as you can see, udang. So udang na siya dahil muna ko permanently makita sa akong video. So ayan, namin sa swimming pool. So I'm with my friends. So hi guys, Gino. Hi vlog, welcome to my god. Stop vlog. Stop vlog. Vlog, we're gonna swim, vlog. Swim. So it's our time to swim. Hi to my mom. 3, 5, 4. Nanananing. Nanananing. Charot. Pamaulan, tani-taman ron ito. Ayan, so we're there. Hi there. Against the light. Bye everyone. We'll back later. We'll be back later. Bahala na lang. Hindi na na-enjoy yung story yan. So ayan, we are preparing for warm up and everything. Oy, tala na, Pi! Hi to my vlog. So I will be updating you later kasi mag-warm up and mag-exercise pa kami before swimming. So see you guys later. I'll be updating you. Bye. So guys, just an update. Kakatapos na namin mag-warm up and ngayon we'll be going to shower for our swimming routes. So doon na kami sa pool. Kakatapos lang namin ng warm up and yun. So yan sila. Hindi mo, basta ulit mo ano? Ayan, ha? Basta ulit mo. Hindi eh. Walang gibit-bit. Hi, Prets! Hello. Is na berak ito man. Attitude ka, girl. Oy. Nagalag ka gagi. Pwede manggudara. Ay, babae na si Drix. So I'll be going to Boise or Iyon man ko eh. Nangingi rin no. Dudod. I'm vlogging. May shower sa amin guys. So I will update you guys later. Sa shower lang kami. Bye. Welcome to my guys. So Hi Ban. Yeah, we're so wet right now. So, ang mga gibuhat guys is, before we enter sa pool is, we have to shower our body. Yeah. pigay mo na nagan. Char lang. Hope to see you guys later guys. Bye.
Vlog ka? Hi vloggers! Bawal na. Re-enroll good connection. Okay, level 4 lang ka. Everywhere. Go Bricks. Butterfly stroke. Hi guys, so just an update. So for today's video, we will be going to jump sa 16 feet. Puti pa ko ni mo. Itong day to day. Ang purpose nga ni, ako may bawa na ako, hindi mo kabangoy dyan yung giling. Sir! Feeling ko, daya-daya man ito. So as of now, so what are you feeling right now? Mambak na may 16 feet. exhausted and nervous. Nervousness. Cancer. Hello. Lupus. Yan, 4, 5, 6, and then 7, 8, 9. Ano lang ah? So One tricks. Kanang big bird. so yun guys. Mambak Kaya na ninyo guys, promise good. sa yung mga classmates. Kaya na ninyo. Kaya mo lang sila ba? Dito. So, Sila dito. na ako mga classmate din nga murag. Dako kay problema sa 16 feet nga pag-ambak. So, laban ng jitarere. So, tara sila. Hi vlog! So today's char. So, I'll be showing to you kung saan sila. Kaya lang may sa 16 feet. Dito ka ba nung salo? God, butterfly, di ko kabalo mo. Tulbuan na kayo rin na eh. Ikaw, okay lang ka diya? Naluspad na si Giselle guys. Buta ni Giselle. Sige lang, namay ko ano. Namay ko ang naluspad yung ante. Isa lang masasabi ko. Lawan lang. Kung dili mo ayun na din stroke diretso anak dito. Kasi nasuya. No, ito na kayo kumalingko. Nice. Very good na ang mga classmates. Gusto yung pamatay ka, wala kang kaambak sir. Ay, makaligo. Hindi sabi. Oh, mag-expect na ko nga flat one ko ani guys. Flat one na, uy. Okay na na flat one. Sumani, uy. Hi vlog! Welcome to my guys! We're excited to swim! Ayun, delete na, uy. Uno lang, ayun na nagsilba na si Perfect is David. Kailangan mo lang, oy. Go, Brixie! Nalaluwa ka. Go, Brixie! Go, Brixie!
Kulog. Padayon. So, hello guys. Just an update guys. Kakatapos lang ng aming 4th session sa swimming and aquatics. And today, umalis na si Sir today. So, ngayon, umalis na si Sir and napaiwan kami dito kasi we will be consuming our 80 pesos entrance here and pupuntahan ko yung mga kaklase ko na nasa slides. Ayun sila guys. Nasa slides sila. So, pupuntahan natin sila and si Giselle again. Video ka pa ako kanina, bye. Wala siya kaligo kahit nasikuan. So, let's go guys. Let's go. We will be going there to them. So, ayun. More lakad muna tayo dito guys. And, yun. After nito. So, ayan guys. After nito guys, magbibis na ako kasi it's already 10:59 and meron pa kaming klase mamayang 3 p.m. and meron kaming exam mamaya. So, we will be going to relieve our stress here. So, ayan. They are going to glide over there. So, nandito na sila. Nandito na ako sa may slide. So, ayan guys. They are here. So, nandito na sila sa ano. Hi vlogs! Wait lang! Ayaw sir! Dito sa mo. So, para na sell. So, bibidyoan ko sila guys na mag-slide sila. So, wait guys ha. I will be updating you later. 1, 1, 2, 3, go! Wala pa to. Go! Hawa na, JP! Hawa na. Ayaw mo ba? Bet! Gina! Next! Yeah! Wow! Yawa! Mama! And magbibis na rin ako and yun. Hi David. Hello. So magbibis na kami kasi uwi pa kami ng bahay tapos yun. Meron pa kaming klase mamaya tapos meron pa kaming klase later and exam. So yun. Dito ko na siguro end yung video guys. So thank you so much sa panonood ng aking video. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi notification bell para ma-update ka whenever I upload the video. So, follow nyo na rin ako sa mga social media accounts. So, yun guys. Thank you so much for watching. Hope to see you in my next video. Bye!